Ang ganda ng mga bulaklak dito mga kapromdi. So, ayan bumibili ng mayana si Ate Doris. Alam ko rare siya na mayana kasi dati ay nakikita lang natin to sa mga ano, ayan. Magkano po yan? 50. Ayan, mayana na 50 pesos. Pero maganda naman siya. Itong dalawa po. Yung dalawang ano, 100 pesos. Puno na po yung bayong yun. Ayan, ang dami. Pero yung dream ko na plants ka from the yung, ayan, nakikita nyo ito yung parang ito yung tumataas lang ng tumataas. Nakalimutan yung pangalan yan. Ayan, ang ganda kasi. Lalo pag maganda yung bahay mo, maganda rin siyang tingnan. Ang marami dito yung mga poinsettia kasi magpapasko, mas mabinta yung mga ganyang halaman, mga flowers.